Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, magmumukbang tayo. So ang ating mumukbang for today, we have special chicken lomi. Ayan. Meron din tayong bread. Ayan. Then meron din tayong slightly lang na rice. Ayan. So, let's have a pray first. So, kain na tayo, guys. Samahan niyo po. Masarap ako sa dito. Perfect yung sabaw ka na. Kain tayo. Sarap siya, guys. Perfect siya sa malamig na panahon. Ayan o, with chicken. Ayan o, with chicken siya, guys. Ayan. Wow! Grabe. Perfect na perfect ang lasa. And, healthy to, guys. Ayan. So, pwede kayong hindi mag-rice. Pero mamaya mag-rice ako. Ayan. Ayan. Meron tayong bread. Wow! Apa? Yan, dito guys, kasi maraming gulay dito. Kaya na nga guys, umuulan na dito. Umuulan na dito sa amin. At tamang-tama, mainit. Init ka, Lomi. Very good. Try nyo to guys. Sobrang sarap. Sabaw guys. Umuulan na dito. Yung ganito lang, nakabusog pa rin yung ganito guys. Kain! Grabe, perfect. Perfect ang lasa, grabe. Ang sarap. And kapag lulutuin ito, budget friendly pa siya, guys. Kasi mura lang siya.
naging malasa siya kasi may chicken and itlog. Grabe. Guys, mainit. Grabe. Mag-ano tayo ng kain tayo lang. Pwede rin itong pang-diet ba? Yeah, tip. Kasi ano to, Lomi. Ano siya, pwede siyang gawing rice. Parang rice na rin siya. Pero yung Lomi guys, parang parang kanin. Yung ano niya to, yung nilagay parang noodles na yan. Yan, pwede yan maging kanin. Tapos, may mga gulay siya. So, parang naging kanin and ulam siya. Diba? Gusto ko lang to guys. Ang sarap. Yan guys, busog na ako guys. Chicken na lang natira. Kasi ko lang, sayang. Good. So, that's it guys. I hope you like this video. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell to be updated for my latest videos. If you like this video, don't forget to leave like, comment, and share. And please join my membership guys. Bye!